Kambala, dito sila pula, kambala nga. Hindi. Naturo. Bisa mo to, umi. Bakit nanunuwag ba yan? Nanunuwag yan eh. Ayan. Yan, maligo na kayo. Kambala to. Ha? Baka malalim pa yan. Yato, dito may mong palpot, kaya talaga, kalipalip ang palpokan. Napuntaw. Dula ka. Palpot kayo, palpot. Ay na, kaya ha? Dula ka. Kaya panik ako ba niyo? Panik na panik na lang. Bukan. Para ka nga. Irate. Ay, ito lang mo. Ang bag kabalo yung mantindi manggalit na rin. Abang ni. Ya. Dakalay karga tutod. Sisi na. Aray. Sisi. Wala na karga tutod. Kaya niya lihat. Utol, patawag. Ha? Ang pati ko kayo. Okay. Ilan tayong pigilog. Utol. Ang bigara pa. Sama tayo sa maglilim. Puro pispan to. Ito. Darmel. Ah, Puro pispan. puro fish pa na ba to? Wow. Wow. Ay, oo nga no. Kabilay. Ang daming alaga. Kung marami yan ah. Dito ba ililimasin? Oo. Iman. Hindi ko. Puri ito abaw. Ha? Lagi ba kayo dito? Sila lagi palagi sila dito. Ano? Abaw ito, abaw. Naka kalagpat. Mabilay niya ang moto. Mabilay eh. Kakanong Mga may sinilyo na siya. Eh no? Ano ba, tilapia ba yun? Oo, tilapia nga no. Ang dami job. Dami eh. Ayun. Oh. Tos, kasi nyo pa, baka mag-restore ito. Ayos to ah. Laman niya. Laman niya. Amay, ano? Ay, Lagay. Ah, dito na. Oo. Ayun. Shoutout dun sa mga bago, sa mga kasama ko dito. Ngayon ako nakapunta dito sa ganito. At mangunguha kami ng mangunguha ng isla. Ayun, kasama ko ulit si yung kasama ko ng mga nakaraang sa vlog ko si Mundares. Tapos ito yung mga yung iba dito. Hindi ko kilala pa tong mga to. Hindi ko alam sa kami maglilimas eh. Sabi dito lang daw. And mangunguha tayo ng isda. Pinapaan lang daw yung tubig, pinabababa yung tubig para mas madaling makuha yung yeah. Ah, dito ba? Oh, my God. Ito yung lilimasan? Ito? Baba lang pala, no? Ay, may nagsisimula na dun, no? Ah. Kaya may sila to mo ni. Ano? Oh, meron pa. Meron pang daw.
Ayos ah. Ano rin? Marami na nakakot ko ngayon. Usul ka na. Meron pa eh. Kaso yung maliliit na lang yata yan eh. Wala pa kung sir eh. Ito ano yung nasarag ko lang. Nasarag ko ah. Teka na. Okay lang? Okay lang sa inyo? Teka na. Subutan ko nito. Alelen? Teka na. Sarag ko lang ka ba? Sarag ko lang. Pakai umaldara. Pakai umaldara. Pero pitik kirapan niya so kurang. Meron pa eh, no? Yung sa banda ron eh, no? Yung mga maliliit. Yan. Oo, eh, meron na tumba. Ha? Ang baba na pala. Okay lang pala pag ganito. Pang baba. Kala ko malalim pa. Dala ba na ako sa tangke ang water. Ang okay bugin mo. Ang mo. Kini. So pinakatan daw. Oh, yun na daw. Salang na daw. Sila? Gato, kaya ko to? Oo. Kaso, tatyang kayo bumaba. Wala ito lang sinilas mo. Paano ka na ba alam? Ano bang tinig dito? Ayan, ay, pusa. Muntik na ako madulas ah. Salang na. Uy, alim. Ang experience ko ah. Ayan, maghanap tayo ng ano. Ah? Ah? Ay, ba yan? Ay, ito, dami oh. Oh. Ah, to. Wah. Ang dami dito oh, eh, nakulong na oh. Aray. Oh, ito pa. Okay. Wala akong lalagyan. Kapag kumuha kayo na naglalagyan. Ah. Hindi, isa ko na lang eh. Ah. Okay. Di, sige lang oh. Ulit mo lang. Ayun oh. Ay, dami. Ah, tilapia. Wala pa. Ayun. Hirap ng guli. Kaya nga eh. Ay, ito oh. Hindi ko na tuloy nakukunan. Ay, Rico. Duwara ko na ako sa pangina. Ay! Tumatakbo yung ano. Ano sa ulo? Kaya nga sa ulo. Parang ako nahihirapan manghuli ah. Rico. Isang... Re. Oh, sige. Ito, ikot ko lang ito. Nagaan tayo. Eh, nag-ano eh. Ah, hirap ah. Ito. Ay! Huwag na kayong pumalag. Tato. Takot hindi ka nagda. Di, okay lang. Ayun no? Dapat ka ba dito? Ito. Oh.
Dami no to. Dami nga. Ito oh. Sa ulo. Ito. Ay, Ay, sige ako na. Kukuha. Likot mo, huwag ka na ano. Ayos. mantap na lagi pal guys. Ito. Sige. Yan. Dami. Ay, huwag ka na pumalag. Grabe ah. Ito. Okay. Daming isda. Nauna tayo yan. Kaya pala na gano eh. Ay, wala na. Teka. Dito sa banda rito.